kung bakit sa kanya mo binibigay. Tumapak po tayo sa gitna ng mga kwadrado sa sahig. Ang pambungad na awit. Sanang aming puso, turuan mong maghanap sa bawat pagmumuro. Lahat ay mapayakap. Buksan ang aming isip, sikatan ng liwanag ng pusong matangkilik, tungkulin mapanag. Sarili maialay, tulungan mo iganap kami ng bagong malay. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo, Amen. sumainyo ang mahabagin na Panginoon. At sumayin niyo rin. Panginoon, Ikaw ang aming kanlungan sa lahat ng salinlahi. Ipabatid mo sa amin kung gaano kaigsi ang buhay upang matamo ang karunungan ng puso, luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo. Kapara ng sa una, ngayon at magpakailanman. Amen. Manalangin tayo. O Diyos, ng awa, nilikha mo kami mula sa alabok at kaisa ng simbahan ay hinimok mo kaming sumunod sa tawag ng iyong mabuting balita. Gawaran mo kami ng iyong habag habang aming inihahanda ang mga abo na tanda ng aming paglalakbay. Sa ilang ay makasumpong sa bukal ng muling pagsilang na may masidhing pagkauhaw sa katarungan. Ang amin nawang kawang gawa ay makapagbigay lingkod sa iyong sambayanan at ihantong kami sa kapayapaan. Naway pabanalin mo ng panalangin ito ang lahat ng aming mga gawa hanggang humantong kami sa inihandang hapag kung saan ikaw ay naghahari kasama ni Kristo at ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Panginoon, dinggin mo kami. Panginoon, dinggin mo kami.
Ipagkaloob mo sa amin ang biyaya ng tunay na pagbabalik loob upang mapagtagumpayan ang lahat ng tukso. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Palakasin mo kami sa kapangyarihan ng Espiritu Santo. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Ipagkaloob mo sa amin ang tapang ng loob upang mapagtagumpayan ang lahat ng kasalanan. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Tulungan mo kaming matanto ang tunay na halaga ng aming buhay. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Panibaguhin mo ang iyong pag-ibig sa amin at itulot mong maging saksi mo kami sa pang-araw-araw na buhay. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Panginoong Diyos, hindi mo inangad na mamatay ang makasalanan bagkus ang sila'y magbalik loob. Sa iyong habag, isaalang-alang mo ang kahinaan ng aming katayuan, batid namin kami alabok at sa alabok din kami babalik dahilan sa aming kasamaan. Magdalang awa ka sa amin, patawarin mo ang aming mga pagkukulang at ipagkaloob mo sa amin ang gantimpala ng lahat ng nagsisisi sa pamagitan ng Jesucristong aming Panginoon. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Ito, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Ama namin sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo, dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. Huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at yadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Abaginong Maria, napupuno ka ng grasya. Panginoong Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamata. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo. Kapara ng sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. Ang miserere. Maawa ka sa akin, O Diyos, ayon sa iyong kagandahang loob. Ayon sa karamihan ng iyong malumanay na mga kaawaan ay pinawi mo ang aking mga pagsasalangsang. Hugasan mo akong lubos sa aking kasamaan at linisin mo ako sa aking mga kasalanan. Sapagkat kinikilala ko ang aking mga pagsalangsang at ang aking kasalanan ay laging nasa harap ko. Laban sa iyo lamang ako nagkasala at nakagawa ng kasamaan sa iyong paningin upang ikaw ay ariing ganap pag nagsasalita ka at maging malinis pag humahatol ka. Narito ikaw ay nagnanasa ng katotohanan sa mga loob na sangkap at sa kubling ibahagi ay iyong ipakikilala sa akin ang karunungan. Linisin mo ako ng isopo at ako'y magiging malinis. Hugasan mo ako at ako'y magiging lalong maputi kaysa niebe. Pagparinggan mo ako ng kagalakan at kasayahan upang ang mga buto na iyong binali ay magagalak. Ikubli mo ang iyong mukha sa aking mga kasalanan at pawiin mo ang aking lahat ng mga kasamaan. Likhain mo ako ng isang malinis na puso, O Diyos, at magbago ka
ng isang matuwid na espiritu sa loob. Huwag mo akong paalisin sa iyong harapan at huwag mong bawiin ang iyong santong espiritu sa akin. Ibalik mo sa akin ang kagalakan ng iyong pagliligtas at alalayan ako ng kusang espiritu. Kung magkagayoy ituturo ko sa mga mananalangsang ang iyong mga lakad at ang mga kasalanan ay manghihikayat sa iyo. Iligtas mo ako sa salang pagbububo ng dugo, O Diyos. Ikaw na Diyos ng aking kaligtasan at ang aking dila ay awit ng malakas tungkol sa iyong katuwiran. O Panginoon, bukhin mo ang aking mga labi at ang aking bibig ay magsalaysay ng iyong kapurihan, sapagkat hindi ka nalulugod sa hayin. Kung dili ay bibigyan kita, wala kang kaluguran sa handog na susunugin. Ang mga hain sa Diyos ay bagbag sa loob, isang bagbag na may pagsisising puso. O Diyos, ay hindi mo mawawaling kabuluhan. Gawan mo ng mabuti ang iyong mabuting kasayahan, O sa Sion. Itayo mo ang mga kuta ng Jerusalem. Kung magkagay malulugod ka sa mga hain ng katuwiran, sa handog na susunugin at handog na susunuging buo, kung magkagay maghandog sila ng mga toro sa iyong dambana. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo. Parang sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan Luwalhati sa namin. Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo. Kapara nun sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo. Kapara nung sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. Buksan ang aming puso.
Tayo po'y magsiupo. Pagbasa mula sa aklat ng Deuteronomio. Tinipon ni Moises ang Israel at ang kanyang sinabi, "Mga Israelita, dinggin ninyo ang kautusan at ang mga tungtuning ilalahad ko sa inyo ngayon. Unawain ninyong mabuti at duklin ang mga ito. Ang Panginoon ay nakipagtipan sa atin sa bundok ng Horeb. Siya ay hindi lamang sa ating mga ninuno nakipagtipan, kundi pati sa atin na nabubuhay ngayon. Ako ang Panginoon, ang Diyos na humango sa inyo sa pagkaalipin sa Ehipto. Huwag kayong magkaroon ng ibang Diyos maliban sa akin. Huwag ninyong banggitin sa walang kabuluhang usapan ang aking pangalan. Tiyak na parurusahan ko ang gagawa nito. Ipangilin ninyo ang araw ng pamamahinga tulad ng utos ko sa inyo. Igalang ninyo ang inyong ama't ina tulad ng inutos ko sa inyo sa ngayon. Mapapanuto kayo sa lupaing ibinigay ko sa inyo. Huwag kayong papatay. Huwag kayong mangangalunya. Huwag kayong magnanakaw. Huwag kayong sasaksi ng walang katotohanan. Huwag ninyong pagnanasaan ng asawa ng inyong kapwa. Huwag ninyong pag-iimbutan ng kanyang bahay, bukid, alila, baka, asno o alinmang ari-arian niya. Dinggin ninyo ang mga Israelita. Ang Panginoon lamang ang Diyos. Ibigin ninyo siya ng buong puso, kaluluwa at lakas. Ang mga utos niya'y itanim ninyo sa inyong isip. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Kami po ay kaawaan, daing nami iyong pakinggan, tiwala nami matibay. Panginoon, pagkat bukal sa puso ninyo ang inyong pagmamahal. Kami po ay kaawaan, daing namin ay pakinggan. Tiwala namin matibay, Panginoon, pagkat bukal sa puso ninyo iyong pagmamahal. Sa harap ng katarungan na iyong pinaiiral, kami puspos kahihiyan. Nagkasala kaming tunay, kayo po ay aming sinuway. Kami po ay kaawaan, daing namin ay pakinggan. Tiwala namin matibay, Panginoon, pagkat bukal sa puso ninyo ang iyong pagmamahal. Hindi po namin dininig, Panginoon, ang iyong tinig. Sa itus ninyong matuwid na dapat naming inibig, kami po ay nagsisilihis. Kami po ay kaawaan, daing namin ay pakinggan. Tiwala namin matibay, Panginoon, pagkat bukal sa puso ninyo iyong pagmamahal. Mula ng iyong hanguin, buhat sa pagkaalipin, ang mga magulang namin, kami po'y naging suwail. Tinig ninyo'y di namin pansin. At mga magpahanggang ngayon nga, kami kulang sa tiwala, sa banal ninyong salita, aming binabaliwala, ang dakila ninyong adhika. Kami po ay kaawaan, daing namin ay pakinggan. Tiwala namin matibay, Panginoon, pagkat bukal sa puso ninyo iyong pagmamahal. Kami pa rin nagkasala kahit amin nang nakita na lahat ng makakaya na gawin ninyo tuwina upang kami ipag-adya. Mga parusang sakuna sa Ehiptong isinumpa upang kami mapalaya ni Moises na nagsalita ng matapat ninyong awa. Kami po ay kaawaan, daing namin ay pakinggan. Tiwala namin matibay, Panginoon, pagkat bukal sa puso ninyo iyong pagmamahal. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Epeso. Yamang kayo'y mga anak na minamahal ng Diyos, tularan ninyo siya, mamuhay kayong puspos ng pag-ibig tulad ni Kristo, dahil sa pag-ibig ating ihahandog niya ang kanyang buhay bilang mahalimuyak na hain sa Diyos. Kayo'y mga hinirang ng Diyos, kaya't hindi dapat mabagit man lamang iyong usapan
ang anumang uri ng pakikiapid, karumihan, pag-iimbot, gayon din ang anumang malaswa o walang kabuluhang usapan at pagbibirong di nararapat. Sa halip, magpasalamat kayo sa Diyos. Alam ninyo na walang bahagi sa kaharian ni Kristo at ang Diyos ang taong mapakiapid, mahalay o mapag-imbot, sapagkat ang pag-imbot ay pagsamba sa Diyos-Diyosan. Huwag kayong padaya kanino man sa pamamagitan ng mga gawang iyon. Ang Diyos ay napupuot sa mga suwail. Dati kayong nasa kadiliman, ngunit ngayon nasa liwanag, sapagkat kayo'y sa Panginoon. Mamuhay kayo gaya ng nararapat sa mga taong naliliwanagan, sapagkat ang ibinubunga ng pamumuhay ay liwanag at pawang mabuti, matuwid at totoo. Pag-aralan ninyo kung ano ang kalugod-lugod sa Panginoon. Huwag kayong sasangkot sa taong gumagawa ng mga bagay na walang ibinubungang kabutihan, ang mga bagay na dulot ng kadiliman. Sa halip ay ilantad ninyo sila at ang kanilang mga gawa, sapagkat kahiyahiyang banggitin man lamang ang mga bagay na gawa nila ng lihim. Ang lahat ng nalalantad na naliliwanagan ay nagiging liwanag, kaya't sinasabi, gumising ka, ikaw ay natutulog, magbangon ka mula sa mga patay, at liliwanagan ka ni Kristo. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Tayo po'y magsitayo. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayo rin, Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. papuri sa iyo, Panginoon. Sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, isang bagong utos ang idinibigay ko sa inyo, mag-ibigan kayo. Kung paanong iniibig ko kayo, gayon din naman ang ibigin kayo, mag-ibigan kayo. Kung kayo'y nag-iibigan, makikilala ng lahat na kayo'y mga alagad ko. Kung tinutupad ninyo ang aking mga utos, mananatili kayo sa aking pag-ibig. Tulad ko, tinutupad ko ang mga utos ng aking Ama at ako'y nananatili sa kanyang pag-ibig. Sinasabi ko sa inyo ang mga bagay na ito upang makahati kayo sa kagalakan ko at malubos ang inyong kagalakan. Ito ang aking utos. Mag-ibigan kayo gaya ng pag-ibig ko sa inyo. Walang pag-ibig na hihigit pa sa pag-ibig ng isang taong nag-aali ng kanyang buhay para sa kanyang mga kaibigan. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Tayo po ngayon papasok sa panahon ng Kwaresma. Ang araw na ito ay tinatawag po nating Shrove Tuesday. Yung iba ang tawag nila ay Miserere, Martes ng Miserere. May isang pari po na dalubhasa na nagtanong sa akin. Sabi niya, ano yung Martes ng Miserere? Bakit ngayon ko lang narinig yan? Sabing ganyan sa akin. Bakit tinawag na Martes ng Miserere? Hindi ko rin po yata masagot.
Ang ibinigay kong sagot ay dahil po yun ay paghahanda, part of the penitential service, at habang sinusunog ang mga palaspas na gagawing abo at habang nagpe-penitential service ay dapat inaawit ang miserere. Ano po ang miserere? Yung pong salmong rinirecite ko kanina, Psalm 51, ang miserere. Ito ay salmo ng pagbabalik loob at pagsisisi ng mga kasalanan, salmo ng pag-aamin ng mga kasalanan, salmo ng paghingi ng tawad sa ating Panginoon. Ito ay salmo na humihingi sa Diyos na linisin tayo sa ating mga kasalanan. Pero kung titingnan natin sa Ebanghelyo, ano ang isang bagay na tunay na maglilinis sa ating mga kasalanan? Ano ang isang bagay na tunay na nagpapatawad at makapagpapatawad ng mga kasalanan? Alam ko po may mga tao sa inyo na nagkasala. Minsan yung mag-asawa, nagkasala ang asawa sa kanyang asawa. Pari sa kanyang ministeryo. Kapatid sa kanyang kapatid, nagkakasala. Kaibigan sa kanyang kaibigan. Anak sa kanyang magulang, nagkakasala. Magkakapamilya, nagkakasala. Matalik na magkaibigan, nagkakasala. Pero kung titignan natin, ano po king kapampangan na nung panampat, ano po ang kagalingan, ano ang lunas sa pagkakasala? Sa palagay niyo po, ano ang lunas sa pagkakasala? Kaya mong magpenitensya po tayo. Pwede. Kaya mong magsisi po tayo. Pwede. Kaya mong magsakripisyo po tayo para sa ating mga kasalanan. Pwede, ginagawa po natin yun sa misa. Pero ano ang pinakamabisang lunas sa kasalanan? Ang pinakamabisang lunas sa kasalanan ay sinabi sa atin ng Ebanghelyo natin ngayon. Anong sabi niya? Mag-ibigan kayo. Walang pag-ibig na hihigit sa pag-ibig ng isang taong nag-aalay ng kanyang buhay para sa kanyang mga kaibigan. Pag-ibig. Ang pag-ibig na ito ng Diyos para sa atin ang naghuhugas sa ating mga kasalanan. Ang pag-ibig na ito ng Diyos ang nagbibigay lunas sa ating mga kasalanan, nadala ng ating kahinaan bilang tao, nadala ng ating pagkamakasarili bilang tao, nadala ng ating mga pagkakamali bilang tao. Pag-ibig. Pag-ibig ng Diyos. At sa ating pakikitungo sa bawat isa, ang lunas sa mga pagkakasala natin sa bawat isa, pag-ibig. May kaibigan po ako, ilang beses, nagkakasala ang kanyang asawa. May number 2, minsan may number 3, minsan may number 4. Nagkasala ang kanyang asawa. At every time na magkakasala ang asawa niya, pinapatawad niya ang asawa niya. Tinatanggap niya ang asawa niya. Sabi ng mga anak niya, Nay, patawaran mo po. Tayo mo niya paborin. Ba't pinapatawad mo pa? Ba't di mo na lang hayaan? Sabi po niya,
hindi ko siya pwedeng hayaan na malugmok sa kasalanan. Hindi ko siya pwedeng hayaan na mauwi sa babae niya. Hindi ko siya pwedeng hayaan kahit gusto niya ang nagkakasala. Dahil mahal ko siya. Pinapatawad ko siya dahil mahal ko siya. At sa atin din, bilang tao, sa libo-libong beses na nagkakamali tayo sa harapan ng Diyos, ano ang lunas? Ano ang ginagawa ng Diyos? Pinapadama niya sa atin ang kanyang dakilang pagmamahal, ang kanyang dakilang pag-ibig sa atin. Sa dami-dami ng pagkakataon na tayo'y nagkasala at nagkakasala, pinapadama ng Diyos sa atin, sa gitna ng ating pagkamakasalanan, ang isang pusong nagsisisi, ang isang pusong wagas na umiibig din, ay ginagawa ng pagpapatawad ng Diyos. Among nagkakasala tayo Tapos magsisisi tayo. Tapos magkakasala na naman tayo. Tapos magsisisi na naman tayo. Parang para tayong sirang plaka. Totoo po yun. Kung minsan nangyayari yun. Pero mas mainam nang nagsisisi sa isang taong kaysa sa isang taong walang bahid ng pagsisisi. Mas mainam na yung nagsisisi, nagkakasala, nagsisisi, kaysa sa isang taong walang bahid ng pagsisisi sa kanyang mga pagkakamali. Pangalawa, sa ating pagsisisi o sa pagpapatawad ng Diyos, naway madama natin ang pagbabago, naway turuan tayo para magbago dahil na rin sa dakilang pag-ibig ng Diyos sa atin. We don't deserve His love, but He gives it to us because of His love for us. Again and again, because of His love for us. Mga kapatid, naway ang panahon ng Kwaresma at ang sandaling ito ay maging daan ng ating pagbubukas ng loob sa Diyos. Nang sa gayon, tunay nating madama ang kanyang pagpapatawad na sanhi ng kanyang walang hanggang pag-ibig para sa bawat isa sa atin. Amen. Magsiluhod po kayo. Ang pagsusuri o pag-uusisa ng budhi. Sa katahimikan ng ating puso at kalooban, sa harap ng Diyos, ng Santisimo Sakramento, at sa harap ng imahe, mapag-imalang imahe ng ating mahal na ina, Nuestra Señora de la Merced. Ating suriin ang ating mga sarili, ang ating mga budhi,
sa lahat ng ating mga pagkakamali. Buong puso ba akong naghangad na tumalikod sa aking kasalanan at makipagkasundo sa Diyos sa sakramento ng pakikipagkasundo? May mga kasalanan ba akong nakalimutang banggitin o kaya'y kusang inilihim sa aking mga pagkukumpisal? Kailan ako huling nangumpisal? Tinutupad ko ba ang sinabi ng pari na gawin upang maging pagbabayad puri sa kasalanang ikinumpisal ko? Naging masigasig ba ako sa aking buhay pananampalataya? Sinusunod ko ba ng may pananampalataya ang mga utos ng Diyos? Iginagalang ko ba ang pangalan ng Diyos? Hindi ko ba ito ginagamit sa walang kabuluhang bagay? Nagsisimba ba ako tuwing linggo at araw ng pangiling? Mayroon ba akong pinahalagan sa aking buhay na umagaw sa aking pag-ibig sa Diyos? Mga pamahiin o paniniwala? Ako ba ay may pakialam sa aking kapwa? Iniibig ko ba sila tulad ng sabi ng Panginoon o ginagamit ko sila para sa aking makasariling kapakanan? Tumutulong ba ako sa mga kapuspalad? Ako ba ay naging tapat sa aking pamilya, sa aking asawa, at sa mga taong itinuturing kong akong pamilya? Ako ba ay nakapatay ng aking kapwa pisikal o espiritual? Nanirang puri, nagsiwalat ng mga ng paninira sa aking kapwa. Ako po'y matapat sa aking trabaho. Tinuturing ko ba ng tama ang mga taong nasa ilalim ng aking pamumuno? Hindi ba ako nandaraya? Hindi ba ako mapang-api? Hindi ko ba inaabuso ang aking katayuan? Ako ba ay taus-pusong naglilingkod? O para lamang makita ng iba o mapansin ng iba? Ito ba'y nakakatulong sa akin upang paularin ko ang aking pananampalataya? Mayroon ba akong kasamahan na hindi ko kasundo? Ako ba ay nagsinungaling, nanirang puri sa aking kapwa, ng bintang, nagdala ng kapahamakan sa ibang tao? Ako ba ay may tanim na galit sa aking kapwa? Naging dahilan ba ako ng pag-aaway ng ibang tao? Ako ba ay sakim at maramot? Pinagnanasaan ko ba ang aking kapwa? Ako ba'y kumuha ng hindi sa akin kahit sa pinakamaliit na bagay? Naiinggit ba ako sa aking kapwa? Ako ba ay taus-pusong nagpapatawad sa mga nagkasala sa akin?
o nag-iisip ako ng paghihiganti. Sa katahimikan na ating kalooban, isipin po natin at banggitin ang ating mga pagkakasala at pagkakamali. Hilingin natin ang paghilom ng Panginoon. Sa mga sugat sa ating kalooban at sa ating pagkatao. O Jesus, hilumin mo aking sugatang puso ng aking mahango. Kapwa ko kasing bigo. O Jesus, ilumin mo aking sugatang puso ng aking mahango. Kapwa ko kasing bigo. O
Kapwa ko kasi ikaw. Pangkalahatang pag-amin sa mga kasalanan. Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan at ipanalangin natin ang bawat isa upang magkamit ng kapatawaran. Inaamin ko sa mga pangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako ay panalangin sa Panginoong ating Diyos. hingin natin sa Panginoon ng awa na linisin ang puso natin, kalagin sa tali ng kasamaan at bigyan ng kapatawaran ng mga umaamin at sa nagpagkakasala at patatagin ang lahat laban sa kasalanan. Dinggin mo kami, Panginoon. Dinggin mo kami, Panginoon. Tulungan mo kaming pagsisihan at talikdan ang kasalanan. Dinggin mo kami, O Panginoon. Bigyan mo kami ng kapatawaran sa aming mga kasalanan at pawiin ang kaparusahan dahil sa kasalanan noong lumipas. Dinggin mo kami, O Panginoon. Panumbalikin mo ang pagkakaisa sa banal mong simbahan. Yayamang natiwalag kami sa Kanya dahil sa aming pagkakasala. Ibalik mo kaming malinis sa sinapupunan ng iyong simbahan. Dinggin mo kami, Panginoon. Igawad mong muli sa amin ng mga makasalanan ang buhay na tinanggap namin sa sakramento ng binyag. Dinggin mo kami, O Panginoon. Tanggapin mo kami sa iyong altar at bigyan mo kami ng bagong buhay, kasama ang pag-asang kami nagtatamo ng buhay na walang hanggan. Dinggin mo kami, Panginoon. Tulungan mo kaming maging tapat sa pagtanggap ng mga banal sa sakramento at manatiling tapat sa iyo sapagkat ikaw ay aming Panginoon. Nihiling namin, Dinggin mo kami, Panginoon. Panginoon. Pagtibayin mo ang pag-ibig namin sa iyo upang kami maging tunay na saksi at tapat na alagad mo sa gitna ng mga tao. Dinggin mo kami, Panginoon. Bigyan mo kami ng tiyaga sa pagsunod sa iyong mga utos upang makamtan namin ang buhay na walang hanggan. Dinggin Dinggin mo kami, Panginoon. Tayo po'y magsitayo. Nananalig sa habag at pag-ibig ng Ama, tayo'y tumawag sa Kanya.
Ipagkakaloob ko po ngayon ang general absolution dahil natin po sa pandemya ay iniiwasan natin ang pangkalahatang pangungumpisal. Pero sa mga susunod na mga araw po ay tayo magkakaroon ng pangungumpisal. Ibibigay ko sa inyo ang general absolution at kung sa pagkakataon na kayo ay pwede nang mangumpisal, ay mangumpisal po kayo. Yuko nyo ang inyong mga ulo. Ang Diyos ay mauwin nating Ama. Pinagkasundo niya ang mundo sa kanyang sarili sa pamagitan ng kamatay at muling pagkabuhay ng kanyang anak. Sinugo niya ang Espiritu Santo para sa kapagpapatawad ng mga kasalanan. Pagkalooban nawa kayo ng kapatawaran at kapayapaan sa pamamagitan ng paglilingkod ng simbahan. At ngayon, sa pamamagitan ng paglilingkod ng simbahan at ng biyaya ng Diyos, kayo pinapatawad ko sa inyong mga kasalanan at kinakalagang tali ng inyong mga pagkakasala sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Amen. Manalangin tayo. Diyos amang makapangyarihan at awa, isang kababalaghan ng paglikha mo sa tao, ngunit higit ng kababalaghan na siya'y muli mong likhain at bigyan ng bagong buhay. Hindi mo pinapabayaan ang mga makasalanan, bagkus pangay kinukupkup mo sila, sanhi ng iyong pagmamahal bilang aming Ama. Sinugo mo ang iyong anak dito sa lupa upang sa pamamagitan ng kanyang pagpapakasakit ay magapi ang kasalanan at kamatayan. Ibinalik mo sa amin ang buhay at kaligayahan sa pamamagitan ng kanyang muling pagkabuhay. Isinugo mo ang iyong anak dito sa lupa upang sa pamamagitan ng kanyang pagpapakasakit ay magapi ang kasalanan at kamatayan. Ibinalik mo sa amin ang buhay at kaligayahan sa pamamagitan ng kanyang muling pagkabuhay. Sinugo mo ang Espiritu Santo sa aming puso upang kami iyong kupkupin bilang mga anak. At sa tagapagmana ng iyong kaharian, kami binibigyan mo ng iyong buhay at lakas tuwina. Sa pamamagitan ng mga sakramento ng kaligtasan upang kami mahango sa pagkalipid ng kasalanan at upang malarawan sa aming sarili ang pinakamamahal mong anak. Pinasasalamatan ka namin dahil sa kababalaghan ng iyong awa at pinupuri ka namin kaysa ng buong simbahan. Kami nag-aali ng isang bagong awit na bumubukal sa aming puso, salita at gawa. Sumain iyo ang kapurihan sa pamamagitan ni Jesucristo kaysa ng Espiritu Santo ngayon at magpa sa walang hanggan. Amen. Patnubayan nawa kayo nawa ang inyong mga puso ng pagmamahal ng Diyos at ng pagkamatiisin ni Kristo ngayon at magpa sa walang hanggan. Amen. Taluntunin ninyo ang landas ng pagbabagong buhay at ng bigyang lugod ang Diyos ngayon at magpa sa walang hanggan. Amen. Pagpalain kayo ng mga pangyarihang Diyos, Ama, Anak, at ng Espiritu Santo. Pinatawad na ng Panginoon ang inyong mga kasalanan, humayo kayo, taglay ang kapayapaan. Salamat sa Diyos.